O, sir, 200 yan ha. Mobe. Mobe! Yurado ka? Yeah. Okay, tama! Ah, nagawa! Ah! Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel. At syempre araw ngayon ng linggo mga katupay, kaya medyo mahina ang biyahe mga katupay, kasi ang biyahe namin dito pag linggo at sabado mga katupay ay talagang mahina ang biyahe dahil walang opisina, walang pasok sa government, mga government employer mga katupay, walang pasok. Kaya ayan, medyo mahaba-haba yung pila namin mga katupay, ano? Kaya magpapalaro ako ngayon mga katupay sa ating chichirya mga katupay. Kung mahulaan nila ang pangalan ng chichirya ay siyempre mayroon na silang 200 pesos. Okay? Ready na ba kayo? Ready na. 200 pesos ha? 200 pesos para sa ating boundary. Sino nag-boundary dyan? Okay, sino na? Ato, si Paring Tots. Paring Tots. Malay natin, mahulaan mo to. Di 200 pesos, di ba? Okay, hawakan mo na. Oh. Buksan ko na. Huwag mong buksan. Hulaan mo muna bago. Oh. Hulaan mo muna. Paring Tots, anong palagay mo pangalan yan ng chichirya? Roller coaster. Roller coaster. Mali, mali. Sayang. Paring Tots, sayang. Ayun, pangalawa. Ayan, si Paring Onyok. Ayan. Bakit daw una ka nakabilak na rito? Sige. Mali pa rin, mali. Ito naman si Jongjong. Okay, kasama ng tricycle driver mga katupay. Paswertehan lang, paswertehan. Ayan. Sabi muna tayo konti, kaya may pasayro na yung ating kasamang si Paring Tots. Yan, malis na yung isa mga katupay at hindi niya na nahulaan yung una na, yun ang unang humula mga katupay, pero hindi niya nahulaan. Bilangan mo na ako na naman. Sige lang. Anong palagay mo? Ano sa palagay mo? Ha? Vinegar na chichirya. Yung ano mo? Vinegar? Oo. Mali pa rin eh. Mali pa rin. Wala na ba? Wala na. At dito nga eh. Wala na. Ito. Oh, dito. Panghuli ito si Sarge, magaling yan manghula eh. Ito, kaibigan natin, kasama natin sa Tuda. Ayan, hulaan mo. 200 pesos. 200 pag nahulaan ang pangalan ng chichirya. Ano to? Breadstick. Breadstick? Oo. Mali pa rin. Breadstick, mali pa rin. Ano yan? Ayun, tinapay. Ito, panghuli natin. Hoy, ako muna, panghuli. Mamaya na Sarge. Okay na nahawakan mo muna. Mamaya na lang sa'yo. Ayan. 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 Ano? Huwag mo nang pisil-pisilin eh. Madurog. Madurog. Okay, pasurtihan lang. Hulaan ang pangalan ng chichirya. Kayo pag nahulaan, magkaroon kayo ng 200. Parang... Okay, hula lang mga pare, hula lang. Huwag mo nang pisil-pisilin. Sige, hula lang. O yan. Hula lang. Kipi. Mali pa rin. Mali. Ito, paring Gipoy. Hoy, shoutout mo muna yung taga-Pampanga. Ito. Ano? Chobi. Mali pa rin talaga. Ito si pare. Ayan. Meron kang tinda niyan eh. Bangon. Mali pa rin. Hindi, mali. Ito na talaga pang huli. Wala na. Okay, ito yung panghuli. O, sir, 200 yan ha. Mobe. Mobe! Yurado ka? Yeah. Okay, tama! Nagawa! Buksan muna. Ipakita mo muna sa ating mga player. Pakita para makita. 200 pa. Bali! Sola! Munti na! Na-prank ni Sarge! Na-prank ni Sarge! Na-prank! Pakita mo natin sa video ang pangalan. Mali yung hula mga katupay, Brent Pan yan. Na-prank ko si Sarge! Ay, oo, sinakay ko na lang po.
Na-prank si Sarge. Mali. Oh, Makabago ito. pero na-prank talaga kita. Na-prank talaga kita. Breadstick pala, bread. Akala ko nakuha ko na eh. Ah! It's the prank. Okay. Mga katupay, wala pa rin nakahula mga katupay. Kala mo. Wala na. Ito yung una nito na prank. Yung pangalawa na prank. Na prank. Akala mo totoo na talaga? Anak ka dalawa ka. Oh, may pantalon-talon ka ba? Na-prank na naman mga katupay. Naka-prank na naman tayo. Okay mga katupay. Natapos na yung paula natin mga katupay. At syempre dito na tapos yung video natin mga katupay. Ha? Bread pan, muntikan na sa kanya oh. Breadstick sa kanya. Oh, breadstick eh. Bread pan naman yan. Di ba? Muntikan na. Oo, muntikan lang. Okay mga katupay. Dito na magtapos yung video natin. Wala pa rin nakaswerte mga katupay sa paghula. Ayan si Sarge oh. Na-prank si Sarge. Kala ko naman eh, totoo na. Talon-talon ka pa ha? Bigay ko sa akin ng kalahati na. Wala eh. Dapat kay kalahati ka rin na hulaan eh. Layo-layo yung hula mo eh. Ano yung hula mo? Ano ngayon? Malayo nga, Bobby eh. Movie no? Oh, layo ka mga tupay. Walang kalahati. Wala mga tupay eh. Walang sinuwerte mga tupay. At siyempre dito na magtapos yung video natin mga tupay. At siyempre bago tayo magtapos, kung bago ka pa lang napadpad sa aking YouTube channel, please subscribe at click the button bell at click all para maging updated na sa mga i-upload ko pang mga video mga tupay. Okay mga tupay, hanggang dito lang. Oh, bye bye! Bye bye! Si Sarge.